581 254. Baka mga sada na sila. Mamit ka na kuwag. May ka ba? May nakalagtang. Huwag kada lang yung mga. Mama! Oh. Nang sila to ay sila tawagan mo nang sila to mo ay sila nang magsamagi matagay mo ay sila kaya kaya. Kaya ato. Panipuri. Bhojpuri. Panipuri. Panipuri.